Hello guys! So ngayon ay gagawa naman ako ng homemade shawarma. So mag-start na tayo magpatumpit-tumpit pa kasi 2:30 na. At malapit na mag alas 3. Alas 3 ang meriendahan natin. So bumili lang kami ng giniling kanina sa primer. Ano to? Beef. Social beef. 60 pesos lang. Tapos ganitong kadami. So dami-dami na din siya. So isasalin ko lang siya sa kawali na paglulutuan natin. Nasaan ba yung kawali? Yan. Dito ko iluluto. Salin lang natin. Ganito siyang kadami. 1/4 to 1/4. Yan. 1/4 kilo ng ground beef. So, lalagyan ko lang ng tubig. Hugasan ko muna. Tapon ko lang itong plastic. Tapon natin lahat ng plastic. Subuhin natin. Ang kinis ko dito. Hindi to totoo kayo maniwala. So, ayan. Tapon ko na yung mga plastic na tap. So, ngayon ay magpapainit lang tayo ng kawali at mantika. Tapos, gigisahin na natin yung sibuyas at bawang. Hintayin lang natin uminit. Ayan, lalagyan ko na ng mantika. Konti lang kasi baka magmantika yung beef. Yan. Mga 1 to 2 tablespoon ng oil. Unahin kong ilagay yung sibuyas. Sunod, lagay na natin yung bawang. Ito yung nakita kong takip. Lagay na natin. Lagay natin ng takip para maluto agad. Diba sakto? So, habang hinihintay ko yung maluto ay gagawa na ako nung, i-prepare ko na yung ingredients para sa ating pita. Okay? Hindi fita, ha? Pita. Pita bread. Wait lang. Ayusin ko lang. So, ang gagawin natin ay paghahalu-haluin lang natin ito lahat. Ito yung flour. Lalagay ko na itong baking powder tsaka salt. Next, lalagay ko na yung oil. Wala akong whisk kaya titigil ko na lang. Tapos, water.
non-stick pan. Pero lalagyan ko pa din siya ng konting mantika kasi baka dumikit. Mahirap na. Ito yung paso ko nung isang araw. Share ko lang. Ating pita bread, ground beef, tapos yung ating palaman. Yan. So, ayan, mag-assemble na tayo ng ating homemade shawarma. Ang liwanag. Yan. Tapos, pwede nyo din lagyan ng hot sauce kung mahilig kayo sa maanghang. Ako, konti lang. O, diba? Konti lang nalagyan. Tapos, i-fold nyo lang. Kung ma-fold pa kasi, ang dami yung laman. Pinakihintay natin ang taste test.